Welcome to our first ever vlog. So guys, in today's video, since first time namin mag-vlog, wait, gusto ko magpakilala. Ako nga pala si Val at ito ang ating Master Uwa. Magpakilala ka naman. Ako si Joshua. Mahihain siya guys. Pero yun na nga. So in today's video, kung nakikita nyo naman sa title sa baba. So it's all about the tattoo starter kit or the tattoo kit for the beginners. So we are doing this video para sa mga nag-uumpisa rin mag-tattoo. Kung ano ba yung mga kailangan at dapat na meron sa pagtatato. So, let's start. By the way, guys, ayun, just short intro lang. I-interviewin muna natin si Master Uwa. So, Master Uwa. Si Sir Uwa. Si Sir Uwa, ilang taon ka na sa tattoo industry? 4, 3, talaga. Ito to. 3.5. So, you started last 2016? Mag 4 years ka na. Running 4 years na siya sa tattoo, na nagtatato guys. So, gusto lang namin i-discuss that we have like 3 parts, parang hinati namin siya sa tatlo, yung mga materials ng tattoo. So, we have first the major equipment. When we say major equipment, ito yung mga equipment na hindi ka makakatato pag wala talaga ito. Ganyan. And then, second is the prep kit, or the kit for preparations. And then, lastly is the hygiene kit. So, doon na papasok yun for about hygienes. To start with the major equipment. So, ano-anong meron sa major equipment natin? Lakasan mo, baka naman rin. First of all is, syempre, tattoo machine. Tattoo machine, okay. This is not a tattoo gun. This is called tattoo machine. Dito na. It's a little bit old. Pero okay pa naman yung takbo niya. Though hindi ko na siya masyadong ginagamit. Okay. So, yung tattoo machine, may iba't ibang klase ng tattoo machine. Pero, si Sir Uwa, meron siyang dalawang klase. Ano yung dalawang klase ng tattoo machine na meron ka? One is coil. This is coil. Okay. This is coil machine. And this is direct drive. Rotary. Okay. So, ibig sabihin dalawa siya. May coil machine at saka rotary machine. Okay. So, yun yung dalawang klase ng tattoo machine na meron siya. Meron pang iba't iba. Ano pa yung mga iba't ibang tattoo machine na meron na ginagamit ng mga tattoo artists? Marami pa. Ano? Hindi ko na isa-isahin, pero basically ito lang yung basic. Meron ibang style, mga tatlong coil. Coil pa rin sila. Tapos, ayun, minsan sa needle din yung iba, pero si machine pa rin. Okay. Tsaka meron din yung pen type, di ba? Ayun, matari pa rin. Tsaka guys, merong dalawang importanteng bagay na dapat malaman about sa tattoo machine. Merong dalawang klase ng tattoo machine. It's either rotary man siya, or ano man, or coil man. So, meron siyang dalawa. Ano yung dalawang klase niyo? What? Yung dalawang yung isa para lang sa yung isa para sa ganan. Yung pang-lining. Okay. Yung pang-lining and shading, basically. Magkaiba sila ng needle, pero you can use naman it. Kahit nakapang-shading siya na spring. Ito yung spring. Yan, nagtaas ng spring. Ginagawa ng ibang artist. Meron silang maraming machine specific for lining, shading. Pero mas importante yung ang lining, kasi yung shading na pwede mo naman timplahin. Pero huwag nyo muna isipin yun. Okay. Pero yun lang yung importante. Meron siyang specific machine for lining and specific machine for shading. Tama? Aba, okay. So, tapos na tayo guys sa pinaka-importante, which is the tattoo machine. Second, meron tayong tinatawag na ano to? PS. PS. Power supply. Okay, the power supply. So, ano naman yung power supply? Ito yung supply ng power. Dito mo, ito yung parang main source ng machine nyo kung paano siya tatakbo. Dito mo ma-navigate yung voltage niya para gusto mo siya patakbo yung malakas or mahina or kung di, kung ano man.
Iba-iba ng power supply. Ito kasi dual, may pang lining saka shading. Ito yung volts niya para sa shading, ito yung sa lining. Dito yung foot switch ilalagay, dito yung pang lining at shading. Ito yung main switch. So, ibig sabihin, hindi tatakbo yung totoong machine mo pag wala ito. Kasi, yan yung nagko-control ng voltage. Ayun siya. Basta dyan dumadaloy talaga yung kuryente. So, importante din siya. Kaya nasa major equipment siya natin. Yan yung power supply. Next, meron naman, another part of major equipment is the, ano naman ito? Ito muna. Ito. Ano ito? Pang rice cooker. Ito ay sa, ano ito? Dito din siya sa power supply. Cord siya ng power supply. Pang rice cooker. Next, ano to? Anong extra? Foot switch. Okay. So this one is a foot switch. Ano naman yung foot switch? Trabaho niya ito. Sa foot. Kung paano nga ito? Kailan siya ginagamit? Paano siya gamitin? Ginam siya ng luya. Panlaban sa enko. Ito yung gagamitin para mapatakbo yung machine. Ano siya? Kung nagmumotor ka, parang siya yung silinyador. Hindi ko rin yun alam. Pag-apakan mo. Lang siya tatak. Okay. So yun siya guys. Yun yung foot switch. Ito. Ano to? This is RCA. RCA. RCA para sa rotary. Rotary. And this one is the RCA jack. This one naman. This one is called clip cord. This one is for tattoo machine. Coils. Or sa mga coil. Kasi iba yung connection nila. Clip cord. Old school. Pero madating. So, ganun siya guys. So, pwede rin i-convert. Convert kung RCA. Maganda siya kapag ang gamit mo ay coil saka rotary. Kakabit mo lang siya ganun. Magiging clip cord na siya. Masaya, diba? So, ito guys, mga basic lang ito na dapat yung malaman, matutunan. Lalo na pag mag-uumpisa kayo mag-tattoo. Pero, if we will be discussing more about this, kung ano talaga siya, mas deeper explanations about the parts and equipments in our next video. So, abangan nyo. And then, punta na tayo sa ating pangalawang sa pangalawang parts ng tattoo kit, ay meron tayo yung prep or kit that is being used for preparation. So, that's what we call the prep kit. O, diba? Ginawa lang talaga namin yung pangalan na yun. Pero, yun siya. So, ano na naman meron sa prep kit? Pag sinabi natin kasing prep kit or preparation, yun talaga yung mga materials that we need sa pag-prepare ng ating itatato. So, first, meron tayong ganito. Since we are using rotary and coil, ito yung mga kailangan natin. What's this? Sir Uwa, ano to? Tanongin sila. Ano to? Ayan guys. Dora. Ano ba yan? Dora lang. Yan. Oh. This is needle. Ayan siya guys. Focus. Ayun, nakafocus na bagay yan. Needle. Needle and Tip. So, this one is a tattoo needle, and this two types are for the tattoo kits. So, guys, just to let you know, meron tayong iba't ibang uri ng needle. Ibig sabihin, pag nagtatato ka, posibleng isa or madaming needle yung kailangan magamit mo. Depende sa design talaga siya. So, kung ano yung type ng needle na meron ka dito, dapat yun din yung kaparehas ng tip. Dapat kasya-kasya din sila. Merong two types naman ng needles. Ang daming types, diba? Pero yung two types talaga, yung major types. Basic type is liner and shader. Okay. So, explain natin yung pagkakaiba ng liner sa shader. Okay. So, this one, yung una kong pinakita, is the liner. And this one is shader. Ayan siya, makikita nyo, parang patusok yung needle. Pag shader siya, it's, ayan, madami. Flat. Oo, parang walis. Ganun siya. May iba't ibang sizes din to siya, guys. Depende, may 3 needle. Ilan ba? Ano yung pinakamalaki or pinakamadaming needle sa liner? Hindi ko alam. Hindi ko bata. So, may pinakamalit pa siyang ay single. May mga bag pin, mga tight, long taper, curve mag, mga ganun. Hindi ko naman. Wala masyadong advanced na yun, so huwag na charot. Pero we can discuss this in our next video naman, diba? Pero for now kasi, we're just discussing the very basic that we need to have. Liner and shader.
Okay, sir? So, same din guys ha, sa tip. Ito yung sa liner. Ang hirap naman ito. Yan. At ito yung sa shader. Yan. Pero ano naman to? Parang carbon paper. Carbon. Basta ganun. Ano naman to ang tawag dito? In tattoo industry or tattooing, anong tawag dito? Thermal paper. Thermal paper. This one is being used to what? Ano na yun? For tracing your guides sa tattoo design. So you can make it easier. Okay, so ito yung guide. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit. So ito yung sinasabi din ng stencil paper. Thermal paper. Yun, madami siyang term. So, syempre kailangan din natin yung design. So, sample design lang siya ng itatattoo mo. So, kung may sample design ka na napili na gusto nyo itattoo, ito yung ginagamit para pang-trace dito at saka itatransfer sa balat. Ganun. Naintindihan ba? May gusto ko pang explain about this. Hindi, ibig sabihin na pwede mong i-trace is magagawa mo na yung kung anong trace mo. You should know how to draw. Hindi kasi porket na-trace mo na magagawa mo na siya. Kailangan alam mo rin yung foundation ng pag-drawing para yung syempre may shading ko. Hindi ako professional din. Alam ko lang kung paano. Ayun siya guys. Basta yun siya yung purpose niya talaga nito. But on our next video, i-explain namin kung paano siya guide lang siya. Kung paano gamitin yung stencil paper, kung saan siya ginagamit and all. So, antabayanan niyo yung mga videos namin guys. And next, sa preparation, meron din tayong saan yun? Ito. Ano to? Para saan naman to? Sa kilikili. Deodorant. Diba? So, bakit deodorant? At bakit siya ginagamit sa pagtatattoo? Anong purpose niya? Ang transfer dun sa the thermal paper na binakat niya. Oo, siya, deodorant, pero yun talaga yung ginagamit. Yan talaga yung ginagamit kapag nag-transfer. May mga ibang brand na mahal, pero same lang naman ang person. Pero ito, nabibili rin sa mga tattoo shop. So, yun siya guys. So, hindi yan inimbento namin. Ito nabili namin siya sa tattoo shop talaga. So, pang-transfer siya guys ng design from the thermal paper or dun sa, diba, from thermal paper to yung bond paper na tinrace mo yung design and then ita-transfer sa balat. At ito yung ginagamit para dumikit yung design. And then, meron tayong mga ganito guys. Ano to? This one is O-ring. At ito ay rubber band. So, bakit siya kailangan? Saan siya ginagamit? Nilalagyan dito yan ng needle. Dito. Tapos, to prevent yung needle na talbog ganun. Pang-control siya. Pang-control siya ng needle. So, guys, gagawa din kami ng video kung paano ilalagay ng maayos yung needle at yung rubber band din, kung ano yung purpose. Pero again, yung ng video na to, ang purpose is to let you know kung ano yung mga basic needs na kailangan talaga natin. Okay? So, antabayanan nyo lang. We'll be having more videos about it. Bakit red marker yung gusto nyo gamitin? Siyempre, hindi black. Eto guys, kung mapapansin nyo kung minsan, bago mag-tattoo, di ba may mga marka-marka, yung sample dyan. Lalo na yung sa freehand. Ginagamit ako minsan sa kung gustong, tingnan yung, kung gustong pantayin yung design, i-balance yung design, or sa freehand, ito yung ginagamit nila. Ganyan. Red para mas madali nilang makita. Kailangan din natin ng ink. So, merong iba't ibang kulay ng ink, pero normally, we are using black. Daw yun. Ayan, refill niya lang yan. Pero, we are using dynamic and intense. Masan yung intense natin na iwan? Na black ink. So, dynamic and intense yung ginagamit ni Sir Mugwa. Tsaka, may mga din siya. Mga colored inks. Starbright. Fan siya ng Starbright, guys. Starbright yung gusto niya. So, depende kasi yan, gumayan yun sa kanila. Pag syempre kung may ink, kailangan natin ng lagayan. So, meron tayong tinatawag na, ano yan? Ink cups. Ink cups. Kailangan ko ito kasi hindi nyo pwede ilagay yung mga ink nyo sa tansan, sa mga kung saan-saan. Yes, sa guys. plato or sa... To be safe, para, hygienic tayo, kailangan natin ng ink cups. Dito nilalagay yung mga inks. So, meron siyang iba't ibang sizes, pero normally tatlo lang, diba? We have the large, medium, and then the small. Yeah. That's the basic sizes ng ink cups. And then, disposable yan, disposable. After nyo gamitin, tatapon. Yes, guys. So, or display mo. May iba na, bakit mahal na magpatato, guys? Almost
halos lahat ng mga materials na ginagamit sa pagtatato guys, it's disposable. So we hope you understand. Sana. Yes, pag kasi, syempre, naglagay ka ng ink dito, kailangan mo puno kasi kapag mababaw, tatama yung needle dun sa base. So, kailangan puno. Tapos, syempre, hindi mo na magagamit sa sunod yung tatapon mo na. So, kahit maliit lang yung itatato mo guys, kailangan talaga medyo nasa 3/4 or puno yung ink cups mo ng ink. So, madami talaga nasasayang. Same with this. This has to go after mo gamitin. Disposable. Yan. Mga ganyan. Mga needle. Yan. Yeah. Finish na. Charot. And then, ito, merong ganito. Ano naman to? Allen wrench. Natin ito kasi. Pang-adjust ng yung mga, lalo na sa coil. Importante yan sa coil kasi kailangan lahat ng parte ng coil is matibay. Kailangan lahat, mahigpit. Para, yung mga ganyan, ganyan. Itong ganyan. Yan. Kailangan mahigpit yan masyado. Kasi kapag maluwag, may iba yung palo ng makina. Ayun siya. So, pampahigpit siya guys. Din time, tinatawag na? Grips. Grips. What's the grips all about? What's the purpose of this grips? Ano yan? Hawakan. Ito siya yung hawakan. So, bari lang, sample-sample lang siya. So, parang nakaganyan din siya. Yan, ito yung hinahawakan nila. And then, nandito si needle. Hindi mo kayo. O, magsasample daw siya. Dito nga lang. Ayan. Ganyan yan. Tapos, nandito yung tip sa baba. Ayan. Tapos, may needle dito. Ganun siya. Basta guys, tabayanan niyo sa aming next video. Papakita namin kung paano siya properly na ilagay at kung paano siya tatanggo. Ganyan. Ibuto siya. Ayan. Guys, kailangan din natin ng gunting. Hindi pwedeng mawawala ito. Kasi, pag meron tayong design, hindi naman pwedeng ganito siya kalaki. So, kailangan talagang ginugupit. Ganyan. Ball pen. Anong gamit ng ball pen? Ito siya yung parang trace ng design. Ito yung idodrawing mo para ma-transfer dun sa thermal paper. Para yung carbon ng thermal paper is mapupunta dito and then ita-transfer sa balat. Ganyan. For example daw, paano ilalagay yung carbon? So, ito yung iti-trace nyo. Dalawang, ito yung carbon. Itong isa parang matte. Yung likod nyo makita, dito kayo mati-trace. Tapos, kailangan na sa ibabaw yung design nyo. Tapos, nati-trace kayo yan. Hold up. Ayan, so example. So, example, iti-trace ko to. Alright, trace ko to Yung inace ko. Ganyan. Ano ba? Tapos, ito na yung kakalabasan niya. Hindi ko trinace lahat. Dito lang trinace ko. Yung red, may red na part. Ano lang, example lang. Ito. Yan. Tapos, yan yung ilalagay mo. Ganyan. Pero again guys, para ma-transfer at kumapit siya sa balat, kailangan ng deodorant. Vaseline. So that's the petroleum jelly. Ginagamit ko ito kapag nagla-lines ako para mabilis punasan. Saka para hindi sumabit dun sa balat yung needle. So ginagamit yun. Nakikita niyo yan guys sa mga tattoo artists, ginagamit na yan. And then this one. Ito pang lang ito, fancy. Pero it's important din. Para saan ito? Grip. Pag halimbawa malaki yung kamay mo, gusto mo mas malaki yung ganito, mabalutan mo siya nito. Saka mas maganda yung from its own word na grip tape. Mas kumakapit siya sa gloves. Ayun, para hindi matanggal yung grip, para kontrolado talaga yung paghawak. And then lastly, those stuffs that we need para ma-secure natin yung hygiene ng ginagawa din natin. Siyempre guys, pinaka-importante ang alcohol guys. Alcohol. Siyempre, we have to remember that we're dealing with skin and then masusugatan yung skin. So it's important that we are very hygienic when it comes to touching it. So, ang mga gamit natin guys, it's sanitized. Okay? And then, minsan lagi nakalublob sa alcohol. And then, our hands needs to be secured then with alcohol. And then, yung mga, pinampupunas natin, it's really, important. So, aside from alcohol, eto, ganito. So, squeeze bottle to guys, na wala lang yung dulo niya. Kaya ito lang yung na-replace namin. But this is a solution. Solution siya guys. So, ano yung nilagay mong solution dito? Isopropyl alcohol. Not too much.
Kasi baka masaktan naman yung client natin. So guys, then green soap, kahit pink siya. that's a foam soap. Foam. Saka Foaming action. Cetaphil. konti lang. This one. Hindi na yan. Yun lang. So yun, so it's a Ano, solution. distilled water. Distilled water. Okay. So kung bakit hindi siya purong alcohol. Diba? Again, as I mentioned, we're dealing with, susugatan natin yung balat. So, kung ikaw may sugat ka, tapos lalagyan mo ng alcohol, diba? Diyos ko naman, papatayin mo yung tao, diba? So, para ma-make sure natin na malinis at secured yung balat na, susugatan ng needle, ng tattoo machine. So, it's a solution of alcohol, cetaphil, and yung foaming, foaming action, foaming soap. Ganun. So, yun siya. We're using disposable, guys, disposable shaver. So, may mga part na may mga balahibo. So, bago tatuan, kailangan tanggalin yung balahibo, guys. Kasi kung hindi, ano na lang, di ba? Pumasok sa loob. Pumasok sa loob at ma-infection. Kaya dapat sinishave siya. Tissue. Pero guys, hindi lang siya yung normal na tissue natin. So, Sir Uwa, ano yung mga tissue talaga na Be mindful on choosing tissue kasi merong manipis. Ito, tablecloth to. But, mas maganda kasi yung tablecloth. Ang ginagamit kong brand is Sanicare. Mas prefer ko yun kasi nahihigop niya. Nag-try na rin ako ng ibang brand ko. Kasi kumakalat lang yun, hindi niya nahihigop. So, yung pipiliin yung tissue is, syempre makapal siya. Yung table tissue paper na makapal. And then yung hinihigop yung para hindi siya kumalat. So, that's the purpose. Hindi lang siya basta-basta tissue, guys. And then, what else? Bawal yung tissue sa CR. Bawal yung tissue sa CR kasi manipis yun. Tsaka, cling wrap. Cling wrap for, halimbawa, magpapahinga si client na gusto mo nang umuwi. Kailangan niya lagyan ito. Lalo na kung magbibiyahe siya. Saka, after ng session niya, kailangan niya lagyan ito. Para hindi siya manapuan ng germs. Ganun, especially kung mabiyahe pa siya mag-jeep or taxi or plane or submarine yan. So yun siya, guys, it's to protect the fresh tattoo. And then, part of our hygiene, so, kung minsan, pag mag-shading, guys, kailangan ng tubig. Okay, so we're using distilled water. Yun yung pang sinasawsawan ng, ng needle pag kailangan ginisin. So, we have the cups. Plastic cups. Disposable. And, Hygiene. Ay, for hygiene. Lastly, pag matapos yung tattoo session, so, we are giving tattoo cream. It's free, guys. Free namin siya binibigay sa mga client namin. Because we understand how, gaano kahirap maghanap ng tattoo cream or aftercare. Excuse me. Mahirap siya, guys, maghanap. So, nakakagilapin mo pa siya. So, para convenient, kasi mahal namin yung aming mga kliyente, and we really thank them sa, sa pagtitiwala. We are giving this for free. But hindi siya pwedeng ilagay pag fresh pa. Normally, nilalagay ito pag after 3 to 4 days lang after pagkatato or pag pag namamalat na siya. So guys, we have a lot of things that we want to discuss, but antabayanan nyo na lang sa aming mga next videos. So if you like and enjoy this video, please guys, yes, subscribe. Click on the subscribe button. Please lang, guys. Ayun. Emergency. And then, pindutin nyo na rin yung ring bell para ma-notify kayo sa lahat ng aming mga videos or upcoming videos na ito. So guys, this is our first vlog, so we hope you like it. Thank you so much! Kung may gusto kayong topic, guys, na i-discuss namin and you want to know, just comment down below at i-discuss namin siya ni Sir Iwa sa aming mga next videos. Bigyan ko kami ng idea. Keep safe.